Ang may amo na ba sa higadalan ha? May hapon. Di nga pwede ang ano gani, ang may amo na ba sa higadalan? Di nga lang pwede ang may amo wala sa higadalan bala? Adik to tiyo. Okay, maayong adto. Today is Monday, November 21 mga parikoys. Maayong adto da sa inyo. At tayo ay gumala muna kasi off natin. At may pupuntahan lang tayong lugar na hindi pa natin napupuntahan mga parikoys. Pero I'm sure yung iba dyan nakapunta na dito. Pa-request natin yun. Selfie tayo ulit din eh. Kita na yung mata, di ba? Ha? Pating ka mo? Paul, babaway naman to ko na sa post. Ah, wala na ito kali ha? Oh, CBR 150. Kipot, Twin Falls. Ah, sarado gali oh. Sarado ang Kipot na Twin Falls. May mga tropa na ta. Pataan Falls 3.5 kilometer. Last time paglabay naman din last time ya ano niya rough road. Ayos oh. Way back mga 2014 rough road pa ni di. Wow! Wow, wow! What a view! This is it, Pansit Pataan Falls. Sorry na to. Sirado Japan oh. Mga pa-request natin sa likod oh. They are from Kawayan City. Siguro dyan sila sa Marcha nagtatrabaho. At day off nila ngayon. Kaya gumala din sila. Balaan Hills. Dito yung tinatawag na Balaan Hills. Welcome to Tinago. Anong Tinago? Ano meron sa Tinago? Hanap tayo mapagtanungan. Pre! Tawag to. Di nga pwede ang may amo wala sa higadalan wala? Adik to tiyo. Ah, dito ba tayo? Oo. Kailan ni ano na ni Ige. Adik to tiyo. Sa may kurbadahan kito bla Linder Road. Yung mga kahoy to. Anong hindi makamalabot sa Pataan Falls? Ano meron sa babaw daw? Ang napatagan. Kag ay ka Chimpogoroy. Mga resort na. Ah, open man da, sarado? Oo. Okay na. Layo pa na? Kamo ganin tapusan na dalan. Ang pinakataas ka na muna ta. Una may beauty hindi ako nag-solve ko pa. Ate sige. Kayo? Makadto kami doon ay. Sige. Welcome to Papasam. Papasam. May papa ka na, may sam ka pa. po. Balaan Hills. Wow.
ka dyan makakapunta sa Bulacan Hills. So napatagal muna tayo mga paligay. Napatagan. Turn here. Anong darong meron din eh. Welcome to Amo to goro? Ha? Pabaw to goro? Ah, tiyan mo to? Ha? Layo ano? Layo na. Are sa bagal yun? Grabe. Welcome to Farm Coffee. Don't do basic.